Welcome to my channel. Enjoy watching. Sa Ebanghelyo ko niyan, ang circumcision as in ang pagkamundan ni Juan Bautista sa sayang mga maguran ni Zacarias as in si Elizabeth. As in sa bagay nga ni Diyos, kayo mahihinan nyo na yaon ang diskusyon sa matter na ano ang dapat ingaral sa iya. Mga tugal, sarami sa lesson ang dapat mahihinan sa satuyang pagkabuhay, sakot mo yan. Especially you, our dear parents. Urugda ang magiging mga magulang. Kung anong-anong ipinapangaral sa akin. Kombinasyon kang ama, kombinasyon kang ina, tapos habang pang magulgan siguro-sigura, kombinasyon kang karayulo-gidula, both side. Kaya torture ng aking kapag eskwela, iyusurat ang ngaran, kalaba-laba, kulang na sa tablet paper. Magastusun pa sa lapis o kaya sa ink kang ballpen. Naroon din ang nga during COVID and before COVID, the same time, the same year, nagadan si Kobe Bryant. No? Kaya may nabubunyagan ng panahon na to after medyo okay na COVID, na ipinangaral sa akin, COVID Bryant. Ang pangangaralan ng mga Amerikanong pangaral pangukman. Ang pangangaralan kan mga mistiso-mistisa agtakman. Kung ano-anong pangaral, asin mo niyan, ninhuli dyan, minsan, okay magkuta, pero ginigin mo pag lalaki, junior. Yan itong sense of calling katama, my dear parents, na ang aking tinanong sa inyo. But I have to remind you, and we have to remind ourselves, na ang mga ating tinatauso sa inyo, instrumento lang kamakayan ng Diyos nasa pag-ibig. Hindi kailanman tayo maaari mag-angkin sa ibang tao. Even iyan abo mo, even iyan aki mo, because ang sa diri mong hinangos dati mo pagkaroon. We do not own anything or anyone sa kinakpan namin. Solamente gamos pasukan. Even your own life. Kaya pagkamura mo nyo, na pagdaragulagan aki, gustong masunod sa sayang kurso, makukan sa diri, kundi si ama, tano, doktor ako, mag-doktor naman. Gusto kang aki, mag-architect. Diba? May mga kamauwagan kita sa mga aki Indo, kamo, pero ang hapon, ano ba ang gusto kang aki Indo? I want to use the analogy of Buranol, Saranggola. Kaya nga naman saranggola na ipisi. Pagbiluhon mo maglupad. Tagong day mo tumusan ang pisi, hindi makakalupad, hindi makakanaog. Kaya pag nagurang na, nag-agong na, naka-star sa ina pa. Sa magurang pa, dai matapong magpindog na sa diring bitis. Tanaw, dependent na maray sa inyo mga magurang. Kaya nga hindi nahali ang laman sa iriwal na panugang asin manugang. Kaya may mga bayan na gusto magpapaagog, gusto kong aagul mo ako, may harong na kita sa diri. Basic yan. No? Kaya kung pag-iinimuntan, tama ng God, mahal kitang pagurugay, mga maguran, salamat na kamo naging instrumento kang Diyos sa paglalak na sa muya. Pero at the end of the day, masabi kita,
tama, dakita sa diri ang mga akin. Kaya kung ano ang gusto pagdarakula, iyo ang sunod. Alagad, sabi ko sa rangkula, pag sobra ng kusog kang turos, pahalin na kay kuhan, bawasan ang turos. Yaon ka mo to guide us, yaon ka mo to protect us, not to the point na overprotective na kita, yaon ka mo to enlighten us, bago to control us, or to manipulate us, your children. Iyo yan ang buod sa biyong nila. Kaya sa Zacarias, as si Elizabeth, tigpahin niya sa Ebanghelyo. Sabi ng mga Neron, mga ususero, ano tabako kaya sa Zacarias? Junior. O kung bakuman, Isabelito na Elizabeth. Ano tabako? Mamangkamong kapangalan sa pamilya ng araw kaya? No. Kaya sa pagiging celebration ni Zacarias, hanggang bago nag-ating si Juan, sinurat niya, Juan ang sa irang-aran. John sa Ingles. Po. Kaya, Juanito, kung sabihin yun, sa ditgawan. Juanita, sa ditna, Juana. Maldita, ay tabi ko Arab yan. No? Ano gusto rin kang pangarawan? Or John, or Giovanni. Mahal ibang kundi, God is so gracious. Ang Diyos, mahal. Kaya iyan ang pangalawang punto tanong niya. Kanso arin ba daing naging marahil sa imo ang Diyos? Kanso arin ba nagkulang sa imo ang Diyos o sa pamilya mo? Kanso arin ba daing kapigdamog kang Diyos? Kanso arin ba na daing kaginiyahan kang kamot kang Diyos? Mayong taon, mayong bulan, mayong simana, mayong aldaw, mayong oras, not even a second, na dai ka pigmangno kan mahal na Diyos. The problem is sa tuya, dai kita totoong magdamo. Dai kita mas pararutan, dai kita totoong maghinanyo. Kasi pag nagdagog, sabi nga ni Kayan, nagluwas, naglaw sa talinga, malo sa talinga, kaya nalinaw. Kaya anong bulong sa lingaw? Bungawa. Dapat nagsasarusong sa buod, kaya maghinanyog. Bago ang talinga, kundi maghinanyog ang sa indong mga puso. Tapag nagsarusong niya sa puso ta, dai tayan malilinawan. Kaya gano'n ang pagsabi, ang taong namumuktan mo, dai mo nalilinawan. Kaya kung nalilinawan ka na, dai ka na kaya namumuktan. May mga moment siguro nalilinawan sa kabisihan, pero not really na pag nalilinawan ka, doon sabihin kaya mas magulo kung pinaglilinaw-linawan. Iba ang nalilinawan sa tig-linawan. Ay, sorry, nalingaw ako. Babatong sinabi, ay, sorry, tig-linawan talaga. Tahabok ko na sa iyo. Kaya, kapag hilimutan, naghihinanyog ang puso. Umala ang nangyari kay Zacarias, before siya magkatarap, napula sa templo, kan nagdulog ng insienso, tano, dati siyang dayo nagtugod sa akin. Bago naman yung pagtugod, kung digduda na siya eh. Kurang na kami, diba? Dahil sa Ebanghelyo yan, kada kaaging mga aldaw, kurang na kami, plus si Mrs. Paumpa. Diba? Kung sa mga kurang iliyo, sabihan ka magpados, paumpa ka. Mula. Nung kapagya, siyempre maumpa ko, tadawa palikutin na ang buhok, may asin pa man yan. Masusukog na kita, taguan na. But look at Elizabeth and Zacarias. Tinawag ni pagkakataon ng Diyos na mangida asin manakit, na maging mga maguhan. Sapat na po sa indo na kamo maging maguhan. Kami mga palit maguhan ito sa pagtubong. Sapat na sa mo that we don't have a personal biological sons or daughters. It's not for us to have you as our sons and daughters in faith. And we
as your Father. Kaya nga po na Father, bakit na Ama sa langit, kundi, mayang iba kundi, Ama, siriman sa pag-iyak na sa tuwa. Iyan ang pangalawang punto, mga tunang. Maghinanyog ang puso. Kaya, kung maribok ka, yan ka makakalimutan. Sinabi ko na sa ito. Kung maribok ka, dahil ka makakahinanyog, dahil masarungso, o masagop ang katarangon ng Diyos na magayon na sa imong pagkabuhay. Kaya, learn how to listen. Learn how to absorb God's Word sa ilong mo ang kabuhay. Kasi, paghuling punto, sabi ni Neo, ano daw ang naaabtan kami atin? Ninhuli, tayaon ang kamot ng Diyos sa iyo. Diba? Pag may akit na, habang nagadakula, maaaring doon na halangkaw, ay, hindi ngaya magiging basketball player. May mga potential. Pag ang babae man na akit, mahilig ko sa fashion, nag-make up, nag-dress, nag-arap-arap, nagkikirot-kirot, ay, mabali sa mga pageant. Pero iba naman yan. So, dapat nag-basketball, nagkikirot-kirot, ay, araw na ang future. Akit pa, daraga na. Ito palang lalaki, gusto maging daraga. Iba man mga akit sa dito na bahay, pero may gusto, mga pang lalaki. Naroon ako si amigo, may akit siya ng babae. Nagyaw kami sa SK, nagkahilunan. Alam mo nga, Father, nagkawag kami sa bahay. Alam mo nga, Father, gusto ko matutong maglaro ng basketball. Pero lalaki yan, ay babae yan. Gusto ko magkaroon ako ng mga muscle. Pero gusto niyo kaya minsan sinisin ko lang, araw na ang totoo. Pero hindi munta, ano ba talaga ang kakaapit ng atin? Siya magiging dakula, tapos siya nagpapakumbaba. Siya pagdadamugon, tapos siya nagsusunod sa tubong ng Diyos na maging precursor. Kaya sabi niya, ako ang dapat nindong sunodong. Maandalan ako kan buhay nindo, maandalan ako kan puso nindo, tanghali pag-abot kan urong sa sakuya, maabot nindo siyang buong-buo. Na may iba, ano mong nagsabilin na si Kristo Jesus sa buong kaburatan. Sabi niya pa, bago nga niya ako maninigo na maghubad kang sintas kang sa isang galyas. See how he humbled himself before God and before men. Iyan ang tao dapat makita na ang future ta at ang kapaagtan ta, iyo na kita makapagrata sa kapwa. Bakong makapagpagabat. Iyo na kita makapagbangon sa kapwa. Bakong makaraon. We are so afraid to face our future. Kaya in order na maiwasan tayan, sigitang pasiguro sa buhay materially, but we never had a chance na tinatawag sa dirita na mag-anda with our future sa grasya kan mahal na Diyos. Kaya minsan sabi ko sa mga suarin dahil naging marahil sa ibang Diyos, mayong panahon. Kita lang naghahalin kan kamot nga sa to, tanganin kita, sunodon ang sa dirita. Kita lang ang natulag sa iya, kita lang ang nagdudumar sa madiklong na daan ng agihan. Alagad, remember this, maski pa pirambes na yung binigibo, tandaan niya to, hahanapon sa kahanapon ka kan Diyos. Naramdaman ninyo, anong hapot kan nagurangan na Diyos, kaya dahil sa aking iba, kang sinda nagkasal. Ha? Old Testament, Book of Genesis. Di ba nagkasala na sila? As naging conscious sila na hubak na sila, nasukog na. Anong hapot sa naman naguranan? Ha? Ano ang biligo mo? Sarap paghapot. Bago iyan. Hindi po sa anong hapot ng pagkapon. Where are you? Nasaan ka? Nasaan ka mo?
nagtatago po kami, kahubang kami. Ngunyan, anong sunod na pagkandus? Ano ang bini ko nito? Kinakanindo, ang bugang kaya pinapangalan ko? Hindi po. Where are you is a question of love. A question of a father sa akin niya na parang pagkamo kasi pagkahirap na nagkasama. Iyan ang magulang. Kaya pag na masumbikan ang aking indo, kami hahanapon sa hahanapon indo kami. Huli, tandaan niyo, kayang idinali ang sa natura bilang mga magulang na ito. Kaya sa umang, may nag-send sa kong picture, amigawan ko. They have their mission appeal, Christmas tree sa mga murang doon sa hipong lang. No? As in, sa realization niya, piksen sa kuya, pipicture ka naman murang. Sa realization niya, ano yata, may mga aki na after atamanon kan magulang, after pagmakulugan, after pupuan ko nag-ihil sa bani, nagpupo sa diaper, kinakaw-kaw ang lubot na may udong. Pero anong taarap yung mga aki na kung saan pag nagburang ng magulang, pinapaatakin sa iba. Napaka-incredible. Makahilado po ang mga gurang iba. No? Sabi na, ang iba, tigwan no, pag January, na maharari sila, dito iba si magulang. Araw kayan, minsan ang pagmatik ka ng Diyos kapag nagkakasama kita. Napapasiparan na siya. Naging ungrateful kita, ingrati kita sa iya. Pag gusto tang magdala sa kasalan, tanong may kasiranan. Pero, remember, ang kasiranan, ang pleasure na iyan, dahil mga kami, ay magdadami. Kasalan ng ilanay na magabat, ang malang usap-usap pa. Again, nawasiri kaya, ang hapot ng Diyos, where are you, akit ko? Kung sa income mo, lugod siring ayan, sa kaputan, magpahanap kita. Taday mo kita aangutan. Kundi mo pupuson, papatawag mo. Asin puro, nagkakaroon. Kaya magpadagos ng Santa Misa, mga tugal, let this be a realization for us sa mga abuto ng Pasko. Natutong ng mga regalo mo niya, exchange gift, pag-abot ng Christmas evening sa 24 na bangki, even sa 25 na aga, na whole day, may mga parties, may mga parables. Pero sana man natin kita makatuluan na ang nabos na niyo, ni hulita ang Diyos, marahayo. Bukol ka ito sa kuto niya, asin sa maabot na panahon. Amen. Matigong po, ibo niya.